Here it is, guys. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Ilocana sa Amerika vlog. So, for today's video, guys, is mag-unboxing tayo ulit ng ating in-order na product from Shein. So, this is our second unboxing ng ating in-order na product from Shein. So, I ordered this one April 14. So, dumating siya April 24. So, 10 days bago siya dumating, guys. Hindi siya masyadong matagal. So, 9 items siya, 9 quantity. Yes. Without further ado, bubuksan na natin ang ating package. So, let's start. Like what I said nung una kong unboxing, na-inlove na ako sa Shein. Oh, iba lang ito. Wait lang, papakita ko sa inyo, guys. Ilabas ko lang muna lahat. I-check natin kung 9 items na talaga siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. So, tama ang ating order, guys. So, una, papakita ko sa inyo yung mga, yung blouse. Ayan. Recall tayo ulit, yung ano nila, yung package nila is, maganda. Packaging nila. So, this one. Yay! Yan, guys. Pang sexy. Yun lang. Pang sexy yung nabili ko, yun lang. Hindi naman ako sexy. Tadaan! So, isusuot ko siya. I-try natin. Next, guys. Yung green siya. Off shoulder na siya. Hindi ata bagay sa akin. Yan. Yan natin. Try natin. Bagay sa akin. Next one, guys. Tamang drama ka lang sa summer. So next, guys, is yung jumper. Jumper or romper pa lang. Taran! Ano siya? Adjustable siya, guys. Adjustable. Ayan. Hindi mo siyang itan. Adi-adjust. Maganda siya kasi adjustable siya. Siya, yung weather niya is paret pa rin siyang winter, which is spring na ngayon. Ayan. Tapos
may sling siya. Ito. I think, paano to? I think, itali lang ata dito. Itatali mo lang yan. Pang sling siya. Pang bata lang. Maliliit yung flower. Ang gandahan kasi ako sa mga flowers niya. Tapos, yung isa pang bag, maliit din siya. Taran! Ayan. Tamang-tama sa ano lang. Cellphone. Cellphone lang naman nilagay na. Pang bata. Sakto sa dress na binili ko. Yung jumper. Yun. So, ganyan siya. Yan. Crossbody bag. Crossbody bag siya, guys. Ayan. Kasya na din yung cellphone mo dyan, yung pitaka mo. Pwede ka din magdala ng lipstick mo dyan kung gusto mo. So, ganyan. Pwede mo din i-adjust ito para humaba. Yan. Para lang akong bata. So, yun guys. Tapos, ang last is yung ating mga hikaw. Ayan, may mga hikaw. May kulay red, black, brown, orange, white. What's this? Hindi ko alam. Beige ata yan. Tapos purple. I think sobrang layo kasi yung camera. Ayan. Ayan. This is $3, $5. $5 ata yung walo. Walo? Oo, walo siya. Meron dito. Try natin na isa. Mag-try tayo ng isa, guys. Pang passion lang natin. Diba? Ang ganda. Ganyan siya, guys. Red na red. Red yung damit. Red. So, yun na lahat yung ating in-unbox, guys. Dalawang set ng pajama. Isang romper. Na backless siya. Ayan. Ilalagay ko yung presyo kung magkano siya. Ayan. Ayan siya. Tapos, yung off-shoulder na green. Ayan. Para sa mga sexy. Para hindi naman ako sexy. Tapos, ito din. Red. Ganda. So, actually guys, lahat ng mga tela nila is super gaganda. Tapos, malalambot. So, this one is so nice. This one also. This one. Actually, lahat sila is maganda, guys. So, yung ating binayad, this is worth $72. 9 items. $72. Kasi may mga nakakuha din ako ng discount na 15%. So, ma-discount ako ng medyo $25, something like that. So, thank you for watching and hope nagustuhan nyo ang ating unboxing. At isusuot natin ito, guys. Ipapaskill ko sa ating video yung ating picture kung saan natin ito tinatry.
So, abangan guys ang aking video. So, thank you for watching and don't forget to like and share and at saka mag-subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. Thank you and God bless. Bye!